Nadisgrasya ang isang truck sa bahagi ng NLEX northbound sa Balagtas, Bulacan. At ayon sa pulisya, kumabig pakaliwa ang truck para iwasan ang sasakyang biglang nagpreno sa unahan nito. Pero dahil dyan, tumama ito sa SUV sa kabilang linya. Sugatan at nagpapagaling sa ospital ang driver at pahinante ng truck at mga sakay ng SUV. Nagdulot ng pagbigat ang daloy ng traffic kung insidenteng patuloy na iniimbestigahan. Magandang hapon po at maulan pa rin ang weekend, mga kapuso. May disgrasya pa sa Valenzuela. Isa ang sugatan sa pagguho ng ilang bahay roon matapos lumambot ang lupa dahil sa mga pagulan. At nakatutok live si Dano Tingkungko. Dano. Pia, Ivan, gumuho nga ang ilang bahay dito sa Barangay Mapulang Lupa at Barangay Ugong sa Valenzuela City. Ayon sa mga opisyal ng barangay ay nangyari daw ito pasado alas 9 kaninang umaga. Isa ang nasugatan ayon sa Bureau of Fire Protection NCR. Ayon sa Valenzuela City LGU, dahil sa malalakas at tuloy-tuloy na pag-ulan doon sa o dito sa mga nakalipas na araw ay lumambot ang lupa at gumuho ang isang pader na nasa likuran lang ng mga bahay. Dalawang evacuation sites sa dalawang magkahiwalay na barangay ang binuksan para sa 27 apektadong pamilya. At sa ibang bahagi naman ng Metro Manila, nagkaroon naman ng pag-ulan at pagbaha kanina. Malakas na buhos at minsang pabugsubugsong ulan ang naranasan kaninang umaga sa maraming bahagi ng Maynila. Sa bahaging ito ng Osmeña Highway, animoy sumasayaw pa ang buhos ng malakas na ulan dahil sa malakas na hangin. Halos mag-zero visibility sa ilang kalsada dahil sa malakas at pabugsubugsong ulan hanggang katanghalian. May naipong tubig na hanggang gutter pero mabilis ding humupa sa Panulukan ng Taft at Padre Faura, gayon din sa Roas Boulevard Service Road sa bahagi ng Arsalas. Sa mga oras na ito ay nandito yung mga apektadong pamilya sa isang covered court kung saan sila ay inaasistihan ng mga taga Valenzuela City Social Welfare and Development Office. Kasalukuyang kinakausap yung ilan sa mga pamilya na hindi tutuloy sa mga evacuation center at tutuloy sa halip sa kanila mga kamag-anak. Samantala, weather watch naman tayo. Sa ngayon, sa Kabutihan Palad ay hindi naman umuulan bagamat maulap pa rin ang kalangitan. Balik sa inyo. Ingat at maraming salamat, Dano Tingkungko. Problema pa rin ang baha sa Kalumpit, Bulacan. Lumulusong na sa ang ilang residente para pumunta sa mga evacuation center. At nakatutok doon live si Jamie Santos. Jamie. Pia, Ivan, nananatiling lubog sa baha ang ilang barangay dito nga sa Kalumpit, Bulacan dahil sa patuloy na pag-uulan na sinabayan pa ng high tide. Nakaparada pa rin sa matataas na kalsada sa Barangay Maysulaw, Kalumpit, Bulacan ang ilang sasakyan. Lampas tao pa kasi ang baha sa ilang lugar. Kaya ang mga residente, bangka ang sasakyan pauwi sa kani-kanilang mga bahay. Nasa 58 pamilya ang inilikas. Dahil sa pag-uulan na nasabayan pa ng high tide, may mga residenteng lumikas at nagtungo sa evacuation center. Para makarating ang sa evacuation center, no choice sila kung hindi lumusong sa baha. Ang ginang na ito, piniling sa evacuation manatili lalo't may kasama silang baby. Hanggang tuhod naman ang baha sa Doña Damiana de Leon Elementary School sa Barangay San Miguel. Pinagmomodule na lang muna ang mga estudyante bukas. Pia, Ivan, may nakataas na rainfall advisory dito sa Bulacan. Kaya naman ayon sa PDRRMO, mag-ingat ang mga naninirahan sa low-lying areas, lalo na yung naninirahan sa tabi ng ilog sa banta ng baha. At yan ang latest mula rito sa Kalumpit, Bulacan. Balik sa iyo, Pia, Ivan. Ingat at maraming salamat, Jamie Santos. Sa ilang lugar po sa Quezon City, isang linggo ng baha dahil sa ulang dala ng habagat. Hindi lang sakit ang pinangangambahan, kundi pati ahas. At nakatutok live si Von Aquino. Von. Pia, maghapong pabugso-bugso ang ulan dito sa Quezon City, kaya naman ang ilang kalsada binaha. Binaha.
9:30 ng umaga bumuhos sa malakas na ulan sa Quezon City. Halos mag-zero visibility sa Quezon Avenue, Elliptical Road at Commonwealth Avenue. Pero hindi naman bumigat ang trapiko. Sinamantala naman ng ilang kabataan ang paglangoy sa hanggang gutter na baha sa Caliraya Street sa Barangay Tatalon. Di alintana ang mga sakit na pwede nilang makuha sa maruming tubig. Ang ilang negosyo matumal dahil sa baha. Ang mga tao hindi rin masyadong makadaan. Kada umuulan naman talaga kasi dito, ay ganyan, mabilis ang pagbaha kasi mababa itong lugar na to. Ang bahaging ito ng Barangay Tatalon, isang linggo na rin binabaha dahil sa mga pag-ulan. Meron nang ang nagkaalipo nga. Muna tumira pa ako rito, pinanggay nito na to rito. Sa Gumamela Street sa Barangay Rojas, bukod sa baha, nag-iingat din sila sa ahas, lalo't kung minsan lumalabas daw mga ito kapag bumabaha sa kanilang lugar. May namataan nga raw silang ahas nitong nakaraang linggo. Yung dilaw na kulay niya, isawa siguro. Ang haba niya, isang dipat kalahat. Pia Ivan, sa ngayon ay tumila na yung ulan dito sa Quezon City at umupa na rin yung baha na inireport natin kanina. Pia Ivan? Ingat at maraming salamat, Von Aquino. Nilampaso ng Gilas Pilipinas ang koponan ng China sa FIBA Basketball World Cup 2023 kahapon. Ang score, 96-75. 34 points ay galing kay Jordan Clarkson na nagpaulan ng 3. At dahil dyan, nakuha ng Gilas ang kanilang unang panalo sa FIBA at nakakuha rin ng slot para sa 2024 Paris Olympics qualifying tournament. Sa darating buo na Martes, mas mura na dapat ang bigas sa mga palengke dahil sa price cap ng Pangulo. Tingin naman ng NEDA sa pagmahal ng bigas, may mga nananamantala at nirarason daw ang epekto ng El Nino, kaya kulang ang supply. Nakatutok si JP Soriano. Epektibo na sa Martes, September 5, ang Executive Order No. 39 ni Pangulong Bongbong Marcos na nagtatakda ng mandated price ceiling o price cap sa bigas. 41 pesos sa isang kilo ng regular milled rice at 45 pesos sa well-milled rice. Pero sa Mega Q-Mart sa Quezon City, mahigit 50 hanggang mahigit 70 pesos ang bentahan ng bigas. Kung dati bumibili po ng halimbawa, isang sako, naging kalahati, naging 10 kilo, naging 5 kilo. Oh, ngayon, minsan 2 kilo na nga lang po binibili ko. Baka by Monday po, makasunod kami sa presyong yun dahil may isang supplier po kami tinawagan na nagsakripisyo para lang ma-meet namin yung 45 na yon. Sakripisyo siya, sakripisyo din kami. Pero sabi ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated, tiyak daw na mamamroblema ang maliliit na negosyanteng umaasa sa pagbebenta ng tingi-tinging bigas sa palengke. Dagok din daw ito sa kitaan ng mga magsasaka, lalo't malapit na rin ang anihan. Ang maaaring maging resulta niyan, mawawala ang bigas sa palengke. Talagang obligadong ibaba yung pagbili ng palay sa mga sasaka. No? Para di raw magkalituhan at magkagulatan sa mga tindahan ng bigas, pinulong ng DILG, MMDA at mga opisyal ng iba't ibang LGU upang matiyak na maipatutupad ang EO 39. Sa ating mga empleyado ng City Hall sa palengke, yung mga market masters natin, na ayon dito sa batas, ito yung Price Act of Republic Act No. 7581, na tumulong sila at huwag silang gagawa din ng kalokohan. Bongkahi ng P-Coffee sa gobyerno, hanggang 2 buwan lang ang price ceiling o price cap. Temporary lang po ito at as soon as mag-stabilize yung presyo at papasok na rin po yung harvest season natin, tatanggalin na rin ulit ito. Sabi ng DTI, ang tunay na target daw ng kautusan ng Pangulo ay hanapin ang mga rice hoarder o yung nag-iipit ng supply ng mga bigas. Dagdag ng NEDA, ang pagmahal ng bigas sa mga nagdaang linggo ay indikasyong may mga nananamantala at ginagamit na rason ang epekto ng El Nino para palabasing kulang ang supply kahit hindi raw talaga ito nangyayari. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras. Susunod, bata namatay dahil sa rambutan. At Barbie at David sa Maging Sino Ka Man,
Sino ang mas astig at mas malambing? Walang patirang pagtutok dito sa 24 Horas Weekend.